Welcome to Evrythng Manila. I am Yaz. And I am Althea. And today, we will be reviewing our top 2 each ng mga foundations for oily skin. Kasi ako, oil factory ako eh. Well, ako din. Especially sa T-zone area ko. So, instead of just reviewing the high-end brands, of course, we will be mentioning affordable products too for those who are, you know, on a budget. Pero they still wanna look good. Whether papasok sa office or may lakad lang. So, we have recommendations for everyone. Yes. Pero, hinati namin. Sa akin yung mga drugstore brand. At saka sa kanya yung mga high-end brand. Kasi, siya yung may pambili. Well, I love high-end foundations. Actually, high-end makeup products talaga. Ay, di ko alam. In general. Wala akong alam dyan. Yan naman natin pareho. Yan, wag ka mag-deny. So, kung ikaw ay isang oil factory, probably this is for you. And we will be talking about considerations natin sa foundation like coverage, finish, longevity, consistency, tsaka blendability. And sa ibang instances, medyo particular ako sa smell. So, pwede mo mention din tayo ng mga few. Halimbawa, tong foundation na to ay medyo foul ang smell or something that will bother me kapag na-apply ko siya sa face ko. Also, yung feeling niya after the application, if mabigat or lightweight lang siya sa skin. So, that's it. If you're ready to see our top 4 foundations for oily skin, please keep on watching. So, for the high-end brand, I honestly love the Urban Decay All-Nighter. I am in the shade 7.0 pag medyo summer. Pero kapag medyo malamig na around October to January or February actually, naka 6.0 yung shade ko. By the way, I am NC42 sa MAC. So, this is actually my perfect shade right now. It's 7.0 kasi medyo hindi pa ganun kalamig. So, medyo tan pa yung skin ko. What I like about this is thick yung consistency niya. So, ayun, medyo particular talaga ako sa shade ko. So, kaya medyo madaming numbers. Kasi I always make sure na match yung skin, yung foundation na ginagamit ko sa neck, yung color ng neck ko. Pero di ba nag-change ka? Ano? Pag nag-change ka from here sa summer, you change to something lighter? Or Kapag summer darker, since mas exposed tayo sa sun, mas umiitim tayo ng konti, ng very, very light. Well, hindi tayo maputi. Let's accept that fact na hindi tayo, alam mo yun, Snow White ang peg. But, ayun, kumbaga, mas darker yung shade ko kapag summer. And then, kapag malamig na season, medyo puputi ako ng konti since I don't go out that often. Or, kumbaga, medyo nakakaputi din talaga yung lamig. So, I go a shade lighter. So, that's 6.0. So, what I like about this particular foundation is thick yung consistency niya. So, expected na mas, kumbaga, full yung coverage niya. So, this is actually what I use kapag may mga workshops ako. By the way, I do makeup workshops. So, kapag kailangan kong kumbaga, plakado yung makeup ko for about 8 hours, this is what I use. Or, kapag halimbawa may mga special events, ganyan. At saka, hindi siya masyadong nakakairita sa skin. So, for the finish, matte siya. So, syempre pag oily yung skin natin, mas gusto natin yung matte instead of dewy. Kasi pag dewy, sometimes, a lot of dewy foundations, medyo nagre-run down siya after sometimes. Especially pag oil up ako doon. Pag nagpo-produce na tayo ng too much oil. So, ayun, since matte siya, mas nagle-last siya, mas nagko-control siya ng production ng oil ng skin natin. Especially ako nga, sa T-zone area talaga ako medyo may problema. Yes, yung mga sides ng nose and dito sa forehead, sa baba. Doon usually nagiging either cakey or nagbe-break na yung foundation ko. So, I always make sure that matte talaga yung foundation na ginagamit ko. That's why I really love this. Now, for the longevity, it lasts for about 8 to 12 hours. As in, kapag, sabi ko nga kanina, kapag may workshop ako or I need to go out for several hours, ito talaga yung ginagamit kong foundation. So, this puts the long in longevity. Yes. Kasi hanggang 12 hours. Gano'ng kahaba, Thea? 12 hours! Oo, ganun siya katagal talaga. But of course, you have to remember na, syempre, proper skincare, yung right na primer yung gagamitin mo. Wag! Hindi tayo magka-shade. Ha? You're a shade lighter. Ano yun? Hindi pwede.
Tapos yun, coverage, kahit na first layer pa lang, nakikita mo na natatakpan na yung mga blemishes mo. That's it. That's my second best foundation. So, i-check ko yan. Pero nakapag-try na kasi din ako ng foundation mo. Well, pag naiiwan niya, tapos ini-invite niya ako sa kanila, tapos wala siya, pinagalaran namin yung makeup niya. Nahuhuli niya ako. At minsan binibigay ko na lang sa kanya, kagaya nito. Thank you ulit, sponsor. Yes. This is not sponsored. It's sponsored by her. This is my top 2 though. L'Oreal Paris Infallible 24-Hour Fresh Wear Foundation. I've tried L'Oreal kasi, and I've told you this before. Napansin ko na they are for the lighter shades. Diba? Tapos, wala siyang masyadong shade for us, na medyo nasa darker. And then, ano siya eh, medyo yellowish yung undertone na. Ako, very warm. So, nung pinatry mo sa akin to, dun ko lang din siya nalaman na parang, okay pala. So, this is really a tad lighter than my own. Ngayon, ikaw kasi, you go for your real skin tone, diba? Ako naman, I go for, kung lighter a little bit sa'yo, I go for lighter pa. Pero the good thing is, parang, di ba, nag-oxidize siya after about an hour. Tinaging kakulay na talaga ng skin mo. Oo. So, okay siya. Tapos, nag-oxidize siya. So, one thing na kailangan yung i-check is that, and especially for foundations, hindi mo lang siya kukunin at face value na parang, kakulay siya. Ilakad mo muna. Yeah. You have to wait for about an hour for you to see if mag-oxidize siya. And if it does, you should get yung mas, kumbaga, mas lighter na shade than your skin tone. So, this one, 24-hour fresh wear. So, this is not, this is not matte. So, fresh wear siya, medyo a little bit dewy. Yeah. So, kung napansin ko yung dito, pero siya, manageable siya for me. Kasi nung naging medyo nag-oil siya dito, parang na lang ako may highlighter. Yeah, So, hindi siya super pangit. Diba? Unlike yung dewy finish. In terms of coverage, this is medium. Yeah. This is medium, pero buildable. So, buildable siya. So, paglagay mo, antay ka konti, maglagay ka ulit para matago yung mga chismis. Yeah, so mga chismis natin kailangan mo, ganyan. So, yun yung kanyang coverage. Longevity, hindi ko siya tinry ng 24 hours, hindi ko kaya. Well, oo, ang hirap. At saka, pagka siguro, may times na pag hiniga mo siyang gano'n, naiiwan na yung mukha mo dun sa pillow. Pero yung contour mo andon. Yung my God, it's my face. Ganun, parang may mascara ka dun. So, pero I tried this for 8 hours. Longevity, okay siya for the first 4 to 6 hours. Makikita mo siya dun sa 5-6 hour mark. Nag-start na siyang mag-break dito. Pero madali lang siyang ayusin. Yeah. Konting touch-up lang, konting tanggal ng oil. Blood, Blood. Tapos, konting powder, pack mo siya ulit. Oo, parang bagong apply. Parang bagong in-apply lang. So, yun yung longevity. For the consistency naman, medyo nasa runny side siya. Kaya nga sabi ko, kailangan paglagay mo, wait a little bit and then you build it up. Kasi pag tinry yung kapalan agad, dun siya parang naghuhulas agad. So, build mo siya and then bake. That's the reason kung bakit medium coverage lang din siya kapag unang in-apply mo kasi medyo runny siya. Well, a lot of foundations talaga kapag medyo runny, medyo mas thin pa yung initial na application niya compared sa mga thick yung consistency. Na isang beses lang na agad na you can cover up a murder sa mga sa mga ganun. Pwede mong itago ang mga sikreto ng buhay mo. So, blendability, pretty blendable. I use sponge ang ginagamit ko. Pero, sometimes, dun sa isa, natatry ko yung fingers. Oo. So, okay siya. Pwede rin siya sa fingers, try ko siya. Sa brush, hindi ko siya na-try. I have a hard time using brushes sa liquid foundation. So, yun yung blendability niya, which is nice. I mean, this is my top 2. Pero, kasi between the two of them, I just had to parang choose one. And this is super okay. Parang kasunod na kasunod siya ng top 1 ko. Yeah. So, ako naman, I think this is expected kasi especially sa mga friends ko, medyo alam talaga nila na my favorite foundation is the Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup. So, this is my top 1 talaga ever since I bought it. Ito na talaga yung parang kumbaga sa makeup kit ko, may 3 kong ganito, 2 hindi pa bukas kasi ayoko maubusan. Yung isa na lang kasi yung isa na sa akin na.
Talaga ba? Hindi ko yata napansin to. At syempre magaling ako eh. So, pero, kagaya nung sa L'Oreal, medyo runny yung consistency nito. But, the thing is, kahit runny siya, kumbaga, full coverage pa rin siya. And then, you can blend it using a sponge if you want it thinner, or kung medyo thick talaga, tapos kumbaga, ang dami mong blemishes, chismis sa face, you can use a brush to build it up para, kumbaga, hindi mo na kailangang mag-waste ng product using a blender. Kasi sometimes the problem with blenders, tapos runny yung consistency, medyo sinisip-sip nila yung foundation na sayang sa pera. Kasi this is hindi naman very expensive. It's 2,400 sa newsstands. So, kumbaga, it's 30 ml, and then, yun nga. It's such a small, yeah. If you think about it. Kasi, eto. Actually, that's, karamihan ng mga foundations, 30 ml talaga. Pero inisip ko kasi, pag nilagay mo to, isang layer pa lang. Kasi thick yung consistency thick, niya. Kaya mas maganda to, since medyo runny siya, mas okay siya ng brush. And then after, use your blender para lang ma-even out and then na-cancel yung mga brush strokes. That's actually my trick kapag ginagamit to. For the finish, it's still matte. Sabi ko nga, mas mahilig ako sa mga matte foundation. Tapos, longevity, more than 12 hours. To be honest, ginamit ko siya ng 16 hours. Hindi ko alam kung saan ako nagpunta. Wait lang. I think it was, parang... Baka event na yan. It's an event na medyo mainit. Actually, lumalabas-labas tayo nun I think it's the freelancer fair last year. So, ayun, ginamit ko siya for about 16 hours kasi we had to leave at around 4 a.m. dahil mag-i-start ng very early yung fair. So, hanggang hapon, hanggang after party natin, may dinner pa tayo nun. But, pack na pack pa rin ang foundation ko nun. Ayun, because I have used the Estee Lauder Double Wear. So, yung problem ko lang dito is medyo may smell lang siya. Parang, hindi ko napansin. Medyo chemically lang yung smell niya. So, kung medyo sensitive yung nose nyo, kagaya ko, yun nga, medyo mabobother kayo ng konti. But eventually naman, maybe about 2 minutes to 5 minutes, nawawala naman yung smell. So, pwedeng, kumbaga, pag ginagawa mo, tutula akong pakialam. Now that you've pointed it out, oo nga, meron siyang parang chemical yung smell niya. Unlike others na amoy baby powder. Yeah. Pero maganda ka naman. Oo. Ganun na lang. Tapos, another downside nito is, kung yung Urban Decay may pump, eto, wala. So, you have to buy a separate pump. Pero ako kasi, wala, ganun lang. Ang trick is, dahan-dahan ka lang talagang maglalagay ng product sa back ng hand mo. So, you will not, waste products. Kasi, yun nga, medyo mahirap siyang i-control compared sa may pump na, kumbaga, 1 to 2 pump. Tsaka iiyak ako pag natapon ko yan. Well, oo, pero very sturdy naman yung bottle. Halimbawa, kung halimbawang malaglag mo, hindi naman siya ganun kabilis mabasag. Ayun. So, it's definitely the best foundation that I have ever tried sa lahat ng high-end foundations ko. Well, take note lang ha, I've tried almost all the brands. I have like 20 foundations, all high-ends. So, ito talaga, at saka itong Urban Decay, yung laging binabalik-balikan ko, at saka nagre-repurchase talaga ako from time to time. Tuwing feeling ko isang bottle na lang sila. Kasi hindi ko kayang mawalan ng ganon. At medyo mahirap maghanap. Lalo na ng shade ko, na medyo dark nga ako. Or medyo malayo. Hello, taga Bulacan kami. Okay. So, kailangan mo mag-travel sa... Estee Lauder sa Mega Mall, sa Aura. Which, alam mo yun, parang I need to travel 3 hours just to purchase them. At ang husband ko ayaw ng traffic. So, medyo effort. Kapag halimbawa nadaanan na talaga namin, at alam ko na sa sarili ko na wala na talaga, paubos na. Bumibili na ako in advance ng mga 2 bottles ganyan. So, my top 1 naman, the foundation is actually Maybelline's Matte and Poreless Fit Me Foundation. So, this is, nakalagay talaga normal to oily. Ngayon, I have tried yung kanilang Superstay, and it's really good. Super matte din yun. Pero the reason why I go with this is because si Superstay, hindi ko alam kung dahil super duper matte siya, na drying siya, mas lalo ako nag-oil up, which is parang baliktad if you think about matte products. Pero,
I researched about it and sinabi doon na the reason for that is sobrang drying siya, nagko-compensate yung skin mo. Na parang, oh my God, I'm so dry. So, maglalabas siya ng oil. So, ito, hindi siya, this is also matte, pero just normal. Hindi siya yung parang super drying. Mga parang skin mo lang. Kasi lalo na pagka dito, kapag naalam ko na super dry siya dahil T-zone ko, pero dry yung under eye ko. So, nagkik-cake siya sa under eye ko and everything else, may pagka-oily siya after mga 5 hours. So, super stay is okay, lalo na kung gusto mo ng dry yung parang siguro OA na yung pagka-oily mo. Pero for most, siguro ng mga oily skin, okay na to. Yeah. Oo. Tsaka mas blendable siya. At saka it does not oxidize as much as yung Super Stay. Si Super Stay for me, okay for 3 hours, pakak. As in, parang magandang semento yung face mo. Aspalto, ganun. Aspalto levels. Oo. Pero eto, ang kagandahan nito, yung long wearing niya, na nagsistay siya, na hindi siya naglalay, hindi siya nagkikrease. Siya, comfortable siya. Ang coverage niya is medium to full. Medium to full ang coverage niya. May pagkarani siya ng konti. Hindi siya thick talaga din, pero How do you apply it? Do you use a blender or you prefer a brush? Actually, kapag alam kong matagal, at saka gusto ko tong mag-work ng, obvious naman, wala nang takip, andyan na yung ganyan, sobrang gamit siya. Well, love talaga siya. Eto, fingers. Oo, the best. Talaga ba? Oo. Feeling ko dahil may konting warmth yung finger mo, runny siya, pero pag unang lagay sa kanya malagkit. Pero pagka yung finger ang ginagamit mo, parang natutunaw siya lalo. So, mas lalo siya nagiging, parang nagsiset talaga siya sa skin mo. Kumbaga kumakapit talaga. Oo. Kung gusto niyo mag-blender, na-try ko din okay din naman siya. Pero, pagka yung alam kung kailangan niyo mag-last ng super duper, yung fingers yung ginagamit ko. So, wala naman talagang rule kapag nag-a-apply ka ng foundation or any makeup product. So, basically, kung saan ka mas komportable, whether a blender, a brush, or your fingers, well, just make sure na kahit na anong gagamitin mo na pang-blend ng foundation mo, malinis sila. Para iwas breakout din. 5 minutes later. Okay, so since okay yung mga rank natin ng foundation, and konting note lang sa ating mga oily friends. Sana oil. It doesn't mean na ito yung nag-work sa amin. Ito na yung para sa inyo. Meron pa rin kailangan, pumipili kayo kasi the best way to find out is really to try it. Yes. Kumbaga hindi tayo pare-pareho ng skin type or technically kung paano mag-react yung skin natin sa mga foundation. So, yun nga, kung ano yung nag-work sa amin, kung ano yung tingin namin na perfect, may not work for you. And please don't blame us kung bibili man kayo ng mga foundation na yun. Siguro yun lang talaga. You have to really test it. No, sabi nga nila, kumbaga, dapat may relationship ka sa makeup mo. Kilalanin mo siyang mabuti. Ganon, Bex! So, if it works for you, dun mo pa lang siya mahalin ng bonggang-bongga. Ganon, yes. Siguro, maliban dun sa pag-share namin kung ano yung mga favorite naming foundation. How do you choose ba? Like, for them, how do you choose the best foundation, yung skin tone? Ako kasi talaga, hindi ako ma-technical na tao in terms of that. Hindi ako ganun, like you, na talagang, ako talagang, yun ako yung foundation, try ko dito, literally, ikot ako, tapos check ko ulit, ay, okay, sakla siya. So, actually, may mga tendency kasi na ang foundation sa atin medyo lutang, or kagaya nung first time kong bumili ng foundation, hindi, technically, yung mga mumurahing foundation ko before, ang sabi ng friend ko sa akin na who's currently behind the cam right now. Hi, Kiko. Nasabi niya, medyo gray yung foundation ko. The problem is, mali yung undertone na pinili ko. I was there that day. Yeah, oo. Oo, pero alam mo yan, kapag tinitignan ko nga yung mga makeup ko before, feeling ko ang ganda-ganda ko na nung mga panahon na yon, na hindi ko alam, medyo mag-improve pa pala talaga. Hindi pala medyo, talagang nag-improve pa talaga. Just by, knowing kung ano talaga yung right shade for you. So, of course, you have to know your undertone. So, if you think you look better wearing gold, mga jewelries, ganyan, you probably have a warm undertone. Tapos kapag silver naman, you have a cool undertone. Kung pareho, you have a neutral undertone. Now, kung feeling mo maganda ka wearing red, yellow, brown, mga ganun, mga earth colors, or mga warm colors, you probably have a warm undertone. Now, kung gusto mo naman mga pink, purple, mga ganung shades,
then probably you have a cool undertone. But actually, the best way to check your undertone is by looking at the color of your veins sa wrist. Okay. So, dito. So, kapag ang nakikita mong veins, mostly green, you have a warm undertone. Now, kapag ang nakikita mo, mostly blue, tsaka purple, you have cool undertone. Now, Ano yan sa'yo? kung halimbawang green, purple, and halo-halo, hindi mo ma-figure out, you have a neutral undertone. Ako nakikita mo green siya talaga. Ayan, Actually, medyo may hint ng purple dito lang na part, pero mostly green siya. So, I have a warm undertone. Ako green lahat. Yeah, you have a warm undertone. So, kapag warm kasi medyo yellowish, kapag cool medyo nasa pink side, and then kapag neutral yung beige na yon. So, that's it. You have to really consider kung ano yung undertone mo when choosing a foundation. And then, siguro yun nga, yung kagaya ng sinabi mo kanina, shade test lang din talaga. So, wag po tayong mamimili ng foundation na may makeup tayo. So, bare face talaga. Tapos, punta tayo sa isang shop, either drugstore or high-end. Tapos, magpili lang tayo from the bottle, i-check lang natin kung ano yung pinakamalapit na shade sa atin. Tapos, kahit pili tayo ng 3 shade, swatch lang natin from here hanggang dito. And then, medyo i-blend mo lang ng konti. Tapos, wag kang bibili agad kapag nakita mo ng, yun nga, match sa'yo. You have to wait for about an hour at most. Tapos, balik. Tipong takpan mo na lang ng ganyan habang nag-iikot ka sa mall. Iniisip ko parang meron Hindi ka mga zebra, diba? Okay, parang kasi Samurai X na. Yung sa Peklat Foundation. Takpan mo na lang ng buhok mo. Tapos, ikot ka muna. Tapos, after an hour, go back and then check kung ano talaga yung nawala. Kung ano yung ka-shade ng neck mo. So, yung neck mo yung susundan mo. Kasi, there are some instances na mas maputi talaga yung mukha natin. Kasi, syempre, we apply skincare products. So, medyo mas, alam mo na, mas nabibigyan natin ng pansin yung mukha kaysa sa neck. But basically, when you choose a foundation, you have to match it sa neck mo. So, ang weird eh, kasi ako, for some reason, parang feeling ko mas maputi palagi yung neck ko. Kaya hindi ko siya pina-follow. Kaya nga napansin niyo ba, lighter talaga yung foundation na ginagamit ko. Yeah. Tapos, if I needed, like, in your case, di ba, parang nag-change ka ng shade ng foundation. I just have the one shade of foundation na yun lang lahat. Tapos, kung medyo mas darker ako that time or lighter that time, binabawi ko sa contour. Yeah, oo. Actually, that's a good trick, especially kapag bumibili ka rin sa online ng mga foundation na medyo mahirap maghanap ng shade talaga. So, bawiin na lang sa contour. Or kung medyo dark, sa highlighter mo naman babawiin. Kasi mahirap naman masayang yung foundation na binili mo. So, sa susunod na ako na ako mabawi sa highlighter for life lang ako. Wala akong pakialam ko. You can never have too much highlighter. Yun ang ano ko. So, ikaw, do you have tips kung paano mas mapapatagal yung foundation mo? Siyempre, kasi alam mo naman, kino-combat natin ang oiliness natin for years and years. Siguro, yung top 3 ko is primer. Kailangan mag-prime ka. So, yung primer nilalagay mo yun as base bago ka maglagay ng lahat ng makeup mo. And depende, minsan may mga matte primer. Yeah. And so, it helps din sa oil. At saka, it also helps parang mas madaling mag-blend yung foundation sa skin. Mas long-staying yung foundation. So, find also the right primer for you. Number 2, mag-bake. Yes, oo. Ako naniniwala talaga ako sa baking. Baking is life. Oo. At saka, if you think about it, usually, yung mga foundation is nasa liquid side. So, either thick or runny, pero liquid pa rin sila. Yeah. So, kailangan mo siyang lagyan ng powder kasi para siyang semento. Yun ang lagi ko paliwanag. Para siyang semento. Nalagay kayo ng parang something na basa, tapos pag nilagay mo siya ng powder, nasa semento siya, natutuyo siya Semento doon. talaga. In place. Kaya kahit blendalan mo siya ng contour na ganyan, hindi siya gagalaw. Yeah, Oo. So, yun, bake. Tsaka parang, dahil there's extra powder there, it also absorbs yung oil. Yeah, oo. Yun. Tapos, last for me is setting spray. Yes. What's your favorite setting spray? Morphe, yung continuous. I love that one. MAC din. Gusto ko rin siya. Fix Plus. Yeah. Depende sa budget, tsaka depende sa ano. They both, para sa akin, Parang sa pala ng price, oo. para sa balance price. Hindi, kasi syempre, yung Morphe, hindi siya available here in the Philippines. So, may markup talaga yung mga bibilhan natin. So, in terms of price, yung base price talaga, mas mahal na konti si MAC. Pero dahil
we have it shipped here. So, parang parehas na lang din Yeah. siya. Although, another thing is Tichidong. Yung matte Yes, nila. oo. Grabe yung Oo. Mm-mm. So, yun. Pati yung setting spray, I also look for matte ones. Kasi meron ding dewy. Ang cute ng mga dewy sa mga glass skin eh. Kasi parang hindi sila nag-highlight. Parang konting-konting oil, pero parang glass skin, ganon. It doesn't work on us. Well, tayong medyo may dark under eyes, blemishes, open pores. Chismis, may mga vulkan, Oo, kanal. hindi. Wala naman sa kanal. Pero di ba nakaka-add talaga ng confidence yung pag-a-apply ng foundation? Kasi yun nga, sabi nga natin, pareho naman tayo, na madami tayong insecurities kapag wala tayong foundation. But basically, kapag may makeup na tayo, feeling natin, mas na-deliver natin na maayos yung sarili natin. Pero ako, in fairness, kahit wala akong makeup, confident akong lumabas. Ang preference ko lang for makeup is, I feel better. Pero hindi dahil sa, pag wala akong makeup, ganyan. And I always joke about this, mukha akong mandurugas pagka wala akong makeup, ganyan. Pero, I go out and people see me na walang makeup, ganon. So, okay lang naman. Yun nga lang, kailangan, hindi ako nakasimangot. Wala ka nang makeup, di ba? So, parang, diba? Parang, Nasaklap na. Oo, nakakatakot na. nakita ko na ako walang makeup. Lagi. Natutulog siya sa bahay namin, magigising ako sa umaga pag ako, may nakapasok! Oo. May magnanakaw! Ay, hindi pala si Althea lang. Oo, pero maganda yun kapag may totoong magnanakaw na papasok sa bahay nyo. Kasi pag nakita ko lang, oy pare, nauna ka na pala dito. Respect. Respect. Nanakaw May ganyan kasi. I cannot! May ganun yun. Moments later. Natutunan ko sa kanya na to make sure na yung makeup mo or foundation mo would stay longer is proper skincare. Yes. Yun yung base ng face mo. Face mo yun eh. So, i-discuss na rin natin siguro yung skincare. Kagaya ng sinabi mo, medyo may mga natutunan ka naman sa akin. So, first, of course, you have to cleanse your face using a mild soap. Make sure it's mild. Kumbaga, walang mga unnecessary na ingredients, chemicals, kasi mas na-aggravate yung skin natin. So, stick lang tayo sa mga, pwedeng mga organic na facial wash, mga ganyan. And then, next is tone. So, when you're toning, it basically just gives back the pH level of your skin. So, ang ideally kasi ang pH level ng skin natin should be 5.5 to ensure na napoprotect yung skin natin from, kumbaga, agents that cause acne breakouts, mga ganyan. And then, there are also some toners that have antioxidant and then anti-inflammatory agents. So, kumbaga, halimbawa may blemish ka or may bagong acne ka, mas natutone down yung acne mo. Now, yung third step, actually, I'm just teaching the basic methods, ha? So, yung third step is to moisturize your skin. So, if you have oily skin, the reason why you produce too much sebum is because your skin thinks na, kumbaga, dry siya. So, it needs to produce a lot of sebum para lang makompensate yung dryness na nararamdaman niya. But if you moisturize your skin, parang sinasabi mo sa kanya, I have enough moisture na you don't need to produce too much sebum kasi I think I'm good. Kumbaga, I have the right amount of moisture. So, kumbaga, dapat mas mag-work na yung foundation ko kung may enough moisture na ako. And then, of course, use a sunscreen. So, kahit na umaga, gabi, nasa loob ka lang ng bahay o lumalabas ka ng bahay, always make sure to use a sunscreen. Kasi, kumbaga, it doesn't just protect you from the UV rays, it also ensures na mas natatagalan yung pagkakaroon natin ng wrinkles. Ganun. So, that's it. Yun lang naman yung mga basic. Pero, medyo, sometimes yung mga extra steps tayo. But, those 4 steps, dapat talaga hindi natin kinakalimutan. Especially if you have oily skin. Kasi hindi tayo dapat nagsisettle sa oily skin lang. Ang goal natin is to have a normal skin. Pero yun, guys, this has been so much fun. And let us know kung anong klaseng, skin type meron kayo, oily ba kayo, tinry niyo ba yung mga product, or meron kayong mga products na gusto nyo itry namin. Yes, oo. Maraming mga trending ngayon ng mga beauty products, actually foundation, and actually madami. So, ayun, if you guys want us to try these products, just let us know. Just comment down below. Yes, oo. We'll try our best to purchase those products regardless kung high-end sila o low. Hindi man low-end. The drugstore brands. Wait lang.
Are you gonna purchase them? Magko-comment ako. Gusto ko ba i-try yung double wear? Bigyan niyo pa ako. Hindi, ang sabi ko, ako ang magte-try, hindi ko pa mamigay. Hindi, yun ang i-comment ko eh. Kailangan sundin mo yung comment. Well, who knows? Maybe our, Sa birthday ko. our boss over there Nag-promise siya kayo, di ba will guys? will have a giveaway one of these days. If you have the budget. Hi, boss. It's our first video together. And I think madami kaming kalokohan talagang ginawa. Alam mo, parang gawa ka na gawa ng video sa iba. Ako hindi mo ako binibidyo. Kasi nagsasawa na ako sa mukha mo. And on that note, guys, please subscribe to our channel. Tapos na po kami. Okay na to, mag-aaway na kami. Click the notification button so you will be notified every time that we upload new content on YouTube. We're also on Facebook. Please like us on Facebook. I'm watching you. Okay, so please join the Everything Manila family. I am Yaz. And my name is Althea. Bye!